Pinoy Bus Driver TV. Kami ko pusit, magkana kami sa lahat. Alas 6:16 ang gabi sa araw ng Huwebes. January 26, 2023. Kaya sa kami ko pusit sa Pasay Tramo. Meron daw nag-ipagkita sa akin dito na subscribers si Neil Brian Matos. Makipagkita na ba dito? Wala ko man. Kaya kung kamo dito. Ito na hinintay ko si Juan Neil Brian Matos. Rico, Dumating na rin, hindi ko pusin. ayos.
Amigo, bibigay ko sa'yo. Lalapis ang kutsi. Ay, bibigay sa akin, Bigo Bugsit. Ano kaya yung bibigay nito? Bigo Matos. Bugsit na tayo. Yan ay bibigay ni Bigo. Wala, sinadya ko talaga nito. Puntahan niya kay... Decidido na ito magbigay. Salamat, Bigo, ha? Yan, mabait pala si... Neil Brian Matos. Mayaman pala to. Ang ating kaibigan. Ay, salamat Migo ha. Maraming salamat Migo. Ha? Sa Lunes pa Migo. Kinansilin biyahe namin kanina kasi nga ano, tawag ito. Yung tatlo tong silpong Migo kaya lang sira mo yung isa. Kaya lagi mabawasag eh. Sa sagi. Sagi sa mga pasahero. Dapat meron kang ano eh. Ano doon, parang tripod. Yung tripod na mga gano'n. Para hindi siya gumagalaw. Dito ko nilagay sa sa likuran, sa gilid ng driver. Masasagi na pasahero pa rin. Wala akong malagyan ng mga pisto. Asan yung bus mo nagbiyahe? Ano sa turbina? Ito nga. Maalis na kami kanina. Kaso, gagamitin sa charter sa linggo. Yung ano, bus? Oo, kaya kinansil mo na kami. Sa Lunes na daw. Pagkatapos ng charter. Alas kasi ako eh. Gusto ko dumaan ako sa gilid, yung kinita pinadaan. Oo? Oo. Ito yung Saan ka nagagaling? Dito sa Nichols? Oo, doon sa Lagos. O saan ka sana pagkanan mo dito? Traffic kasi, kaya dito ako pinadaan sa iskinitan. Oo. Maraming tao. Ayan, yung kutsi ni Migo. Pasaan ka pa kalapot na Migo? Sa ibang bansa? Oo, sa Japan. Ah, pa Japan ka na? Ah, mabakasyon ka sa Japan? Isang paano lang, 1 week. Ayan. Ba't Migo? Bigyan mo ng budget oh. 2,000. Salamat Migo, marami. Wala kang ano eh. Ito, ano kaya ito Migo? Ano yan? Surprise? Magagamit mo yan sa ano? Sa Kaya mo. video? Hindi, isa po. Ano yan, pang... Ano, magaya ng tubig. Ah, oo, sige. Hindi na yata pasok yan? Sila mabang biyahe. Hindi nga lang kayo nagdating. Taga-Bicol din kasi ako eh. Ha? Sakay din ako dito eh, dati. Ano ka sa dito? Oo, taga-Bicol din ako eh. Ah. Taga-Baga.